Good morning guys. Ito na naman tayo kasi nga COVID, lockdown, hindi tayo makakalabas-labas ng bahay. Kaya ito, gawa na lang tayo na kung ano-ano na may kabuluhan din naman. Ito paano. Ito. Nakita nyo? Nahuli nyo pala. Ito nga pala ay dahon ng niyog. Ito, tingnan nyo. Gagawin ko nga pala itong bird. Napunta tayo sa Magic Magic eh. Hindi, nagawa ko ng piece of art. Out of this, nagawa ko ng hugis ibon. First things first. Pinutol ko nga pala dito sa dulo na ito, sa bandang ibaba ng dahon. Tapos, gunin ko yung, ihiwalay ko yung tinting na yan. Okay? Hiwalay natin Hiwalay natin. Okay? Nasabi ko na para sa iyo yung gunting na kailangan din natin gamitin. Ito, gamitin ko na. Tak! Putol na. Ito na ngayon siya. Ang isa ay naging dalawa. Naging left and right. Okay. Fold nyo siya ng ganito. Itong kabila, isang dahon. Fold ng ganito. Parang seal ng dilawan. Nasa likod lang ilagay. Ganyan. Okay. Tapos itong isang kapirasong dahon naman insert natin sa lalim. Pagkatapos fold natin na from right to left, fold down to up. Tapos insert natin dito. Pwede namang mahawakan sa hiniliit mo kung hindi kaya. Yan. Hawakan ko na. Tapos itong kanina, i-insert ko sa taas. Ang kalabasan niya ay ganito. Ganito na siya ngayon. Okay. Alright. Okay. Ngayon, urong-urong pa para malaki yung allowance. Bigla. Okay. Alright. Itong fold na ito, kailangan butasan natin dito sa bandang gawin dito banda. Butasan natin sa pamamagitan ng kukuha tayo ng kunting piraso sa tingting niya. Tapos patulisan natin. Sabay natin siyang guide. Okay? You see that? Okay. Insert. Okay, paliwanag ko nga pala. Para mas madali maintindihan, ito ay right, ito ay left. Itong left, insert natin dito. Okay? Para magkalikad silang dalawa. Okay, kita. Sa right at saka yung left. Itong left. Tapos itong sa baba, ganun din ang gagawin natin. Lagyan natin ng butas dito sa ilalim. Yung right leaf i-insert natin para magkadikit sila sa left leaf. Ito na siya. Ito na yung dating niya. Alright.
Ito ang magiging bununta. Ito ang magiging buntot natin. Ito yung magiging head and wings. Fold natin siya ng pailalim from outer to inner. Outer to inner. Same with the other side. Outer to inner. Okay. From inner to outer ulit. Pangalawang fold. Okay. Same with the other side. Other left. Okay. Oh, dyan ka lang. Ligo ka lang dyan. Kasi naghahanap boy tito mo. Okay. Pagkatapos, fold natin yung left flip. Two down stroke. Okay. Stroke ya. Same with the other left. Stroke. Okay. Look at that. Tapos i-pull natin siya from bottom to top. Again, yung left lip cross natin papuntang right. Okay. Isa pang cross from right to left again, pero sa bandang neck na ng ibon. Kumbaga. Isa pang ikot sa bottom. Pagkatapos, yung ginawa natin kanina, yung binutasan natin itong bandang to, yung saan nag-insert tayo sa left lip to right, doon din natin siya ibalik. Ano din siya, i-insert natin siya doon. Okay? Para magiging ano siya, wings. Same with the right lip. Fold natin down to from the bottom to up, stroke. Cross natin sa top. Tapos cross natin sa may gilid. Sa may leeg, baga sa ibon. Cross natin sa bottom. Tapos lagyan natin ng butas sa this na to, same with the other side. Para diyan natin ilulusot ang kanyang pangalawang pakpak. Para siya ay ganap na isang ibong malaya. Okay. Ngayon, meron na tayong coconut bird. Okay. Pagtantayin na lang natin ang kanyang pakpak. Okay. Tapos, para maging hugis pakpak talaga, dito natin sa gugupitan. It's magic. Yan. Same with the other side. Okay. Alright. Yung buntot niya. Ano din ang gagawin natin sa buntot niya? Kita natin para mag-form ang buntot. So ngayon guys, meron na tayong ibon na gawa sa dahon ng niyog. Okay, so bukas siguro gagawin ko pa ng isa pang ibon na ganito. Babae naman. Lalaki. Kasi babae ito eh. Para mangitlog sila. Hello baby! Oh sige mamaya punta ako dyan. Kaya guys, bye bye. Meron ba kayong natutunan? Alam kong meron. Kaya ito na. Bye bye. 3 months later. Okay guys. Tingnan nyo po yung ginawa kong coconut leaves bird or COVID bird. Tingnan natin kung nangitlog na ba siya. Ay, nangitlog na nga pala. Oh, dito do. Dito. Oh, lagi nangitlog niya oh. Oh. Kaya to. Oo nga, nangitlog na talaga. Kung gusto niyo po palang
maghahingi ng ano nito, ng palahian ninyo, maaari niyo po akong i-message. Ha? I-message niyo po ako sa messenger ko para bigyan ko po kayo. Free. Egg. Okay guys? Egg. Ha? Egg. Egg nga. Tubig na walang lagay yung kasa. Nga pala guys. Oo nga pala, don't forget to subscribe my YouTube channel. Just saying real life. Click niyo po yung like button at saka yung subscribe at saka hit niyo na rin po yung bell para tutunog. Thank you guys. Thank you guys. Bye bye.